Sikreto ng pera. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Saay, ang inyong coach ng bayan. So marami nagtatanong sa akin, Coach, paano ba dadami ang pera ko? Paano ba dadami ang kita ko at dumami at lumaki ang pera ko? Yan ang tatanong na sasagutin natin sa araw na ito. So una, dapat talakayin natin, ano nga ba itong pera? Ang pera ay simbolismo ng palitan. Palitan para pag may binili kang gamit, kapalit, may makukuha ka. O kung ikaw naman ay tumanggap ng pera, may ibibigay ka. Yan ang simbolismo ng pera. Serbisyo, gamit, o kahit ano, yan ang ibig sabihin ng paggamit ng pera. Yan ang simbolismo ng pera. Kaya naimbento ang pera para meron tayong simbolismo ng isang bagay o may mga gamit tayo sa pagpapalitan natin ng serbisyo o bagay. Ngayon naman, maraming nagtatanong sa akin, so, paano natin padadamihin to? Simple lang. Sa English, sinasabi nila, if you want more, you give more. Kung gusto mo ng mas madami, magbigay ka ng mas madami. Kasi yun ang sikreto sa pagdami ng pera eh. Gusto mo dumami pera mo, dapat mas madami ka rin ibigay. Yun ang sikreto. So kung mas madami ka ibibigay na produkto o serbisyo, yun ang sikreto ng pagdami ng pera. So bigyan ko kayo ng example, no? Meron akong kilala, no? 20 years na siya, 20 taon na siya nagtatrabaho bilang tagawalis sa isang gusali, no? Tsaka sa kalsada. So pagkatapos ng 20 taon, lumapit siya dun sa mga head at tsaka mga manager at mga presidente ng kumpanya. Tinanong niya, Boss, 20 taon na ako nandito pero yung sweldo ko nasa level pa rin ng tagawalis. Bakit yung mga bagong sali na mga abogado, mga IT graduate o engineer, kaka-graduate pa lang nila, unang taon pa lang nila, mas mataas na yung sweldo sa akin. Ako, 20 years na ako nagtatrabaho dito sa ginagawa ko at matapat ako. Bakit ganun? Ba't mas mataas ang sweldo nila? Yun ang tinatanong nung tagawalis. Ito ang sagot. Ang sagot dyan, kahit magwalis ka ng 1,000 taon, kung tagawalis pa rin ang ginagawa mo, tagawalis pa rin ang pay grade mo. Ang matatanggap mong bayad ay para sa isang tagawalis. Ngayon naman yung mga ibang binanggit niya ng mga abogado, IT graduate, engineer, syempre mas marami silang maibibigay. Kaya mas malaki din ang maibibigay sa kanila dahil mas malaki ang kanilang kakayahan na magtrabaho ng mas marami na hindi lang iisang bagay, no? Kaya yun ang sinasabi ko, kung gusto mo mas marami, padamihin mo din ang ibibigay mo. Kung ikaw ay magtatrabaho, huwag ka maipit sa isang trabaho. O sige, kung wala kang edukasyon na maging abogado, doktor, engineer, padamihin mo ang iyong kaalaman at kakayahan para mas malaki ang halaga mo na maibibigay na kapalit, no? Kasi kung mas mataas ang halaga mo bilang tao na marami kang kakayahan, marami kang mga abilidad, syempre, mas malaki ang halaga mo at mas marami kang matatanggap. Example naman, may kakilala ako, ganun din. Except siya, tumaas ng tumaas. Nag-umpisa siya bilang tagalinis ng kotse. Yun ang pag-uumpisa niya, no? Pero habang tumatagal, yung kita niya sa paglilinis ng kotse, tinaya at ininvest niya sa sarili niya, sa pag-aaral niya kung paano maging mekaniko ng kotse. So nung aral siya sa TESDA at mga vocational courses, naging isa siyang mekaniko ng kotse. So ngayon na marunong siya mag-ayos ng kotse, hindi lang sweldo ng tagalinis na nakuha niya, sweldo na rin at bayad na professional fee sa pagiging mekaniko ng kotse. So yung isang tao na tagalinis lang na mababa ang tinatanggap, naging mekaniko, biglang tumaas ang kanyang mga natatanggap. Parehong tao lang naman yun. Bakit tumaas? Kasi dumagdag ang kaya niyang ibigay. You want more, you give more. Kung gusto mo mas maraming pera, dapat mas marami kang kayang ibigay na kapalit, no? Yun kasi ang sikreto ng pera. Hindi lang siya tumigil sa pagiging mekaniko. Nag-aral din siya paano maging isang manager, no? So habang nililinis niya yung mga kotse, inaayos niya yung mga kotse ng kanyang mga amo, siya na rin ay nag-aral ng pagiging manager, ano? At sa kasalukuyan nung nagka-opening sa kita niyang abilidad na amo niya na pinagkatiwala sa kanya yung mga kotse niya, yung mga kailangan ayusin, siya na nagrekomenda ng mga schedule, ano mga bibilhin, ano dapat yung change oil schedule, na humanga sa kanyang amo.
hindi lang yung kotse yung pinagkatiwala sa kanya, pati na yung mga paupan niya mga property. So hindi na lang siya naging manager ng mga fleet ng boss niya, siya pa naging manager nung mga paupahan ng mga property ng kanyang amo. So tumataas na siya. Habang tumataas siya, habang manager siya, nag-aral naman siya ng financial management, no? So, nung nag-aaral siya ng financial management, gumaling siya sa pagrekomenda at pagbibigay ng magagandang mga financial decisions sa paggastos at pagpalago ng mas maraming customers. Dahil nag-financial management siya, napakita niya na mas malaki ang mga property na pinamanage sa kanya ng boss niya. Humanga ang boss niya, ginawa na siyang head treasurer ng malaking kumpanya, isang publicly listed company. Ngayon naman, nung tumagal siya sa pagiging treasurer, hindi siya tumigil doon. Nag-aral siya ng business development and mas lalo niyang naisip kung papaano mapalago ang negosyo ng kumpanya at lumaki ang negosyo ng kumpanya, lumaki ang kita ng kumpanya. Dahil ang laki ng binibigay niyang kapalit sa kumpanya, humanga sa kanya ang boss niya lalo at inangat ulit siya, ginawa na siyang vice president. Nung vice president siya, hindi siya tumigil sa pag-aaral para gumaling. Nag-aral siya kung ano-ano yung mga strategy para mas lalong lumaki ang net income ng kumpanya. At dahil sa mga kanyang pag-aaral at nai-apply niya, mas gumaling at humanga na naman ng boss niya. Ngayon naman, naging presidente na siya ng kumpanya na milyon-milyon na ang kinikita. Hindi lang milyon, naging bilyon pa dahil na pinagkatiwala na sa kanya at binigyan na siya ng mga share. Naging kasosyo na siya sa kumpanyang yun. True story ho ito. Kaya dito sa Pilipinas ho yun. Ganyan ho ang mga nangyayari sa mga publicly listed company yan, mga kwento ng mga CEO yan. Yan, totoong story yan. Yan ang mga inspiring story. Kaya kung titignan nyo yung mga kwento nito, yan ang ibig sabihin ng if you want more, you give more. Yan ang sikreto ng pera. Magbigay ka ng mas marami para makatanggap ng mas marami. Yan ang sikreto ng pera na ma-share ko sa inyo sa araw na ito. So, yun ho ang payo ko sa inyo. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.